Ba't talong, palaya, igigisa ko. Black beans, cup dry black beans. Ikaw, swatter, ang dami natin dyan, dilis. Anak ng wising na to. Sino naglagay nito? Ang gulat ng Iktima kamay. ang sarili. Iktima ang sarili niya. Talaga. Ah, Ay, naku. wala. Ay, sus, patawarin. nakuha na pala? So ayan, inilagay ko na yung basura. Pasok na natin itong basurahan. Kalak pa ata. Dali. Okay. Okay. Ano pang balita? Ito. Wow. Happy ka naman. Ayos lang. Ayos lang, hindi ka happy. Parang ang laki ng eye bag ko ah. Let's go. Meron ba diyang uurong? Wala. Dalit maglalagin tayo sa Walmart pickup. Tek, ulo yung isang puti. Kita mo sarili mo? Oo. Wala ka nakitang iba? Wala. Wala. Oh, sila. Ano ba yan? Happy. Kasama ko yung girlfriend mo, happy. Ang tagal ng order natin. Busy sila. Ito. Ano daw? May tinawag ba yun? Wala. Kababayan mo rin yun, oh. Another kababayan there. Anong meron? Ano kayang meron? It's not like that before. Diba pa? Ma! Nagtago si Pedro, labas ulo. Nagtago si Pedro, labas ulo. Hindi ko alam. Pako. Oo nga. Nainitan ako. Face mask required. Nakadikit doon sa ano, one of the ano bang tawag dyan? Yung orange na pick up sign. What do you call that? Sunboard. Oh my goodness. What else do you call that? Syempre signboard, sign nga eh. Ano ka ba naman, Presi? Ano ba yan? Yeah, may nakadikit doon. Nakalagay face mask required. Yeah. Yan ang napansin ko, not every sign ay may Ganon. nakadikit na sign niya. Maybe it's maybe it's for pickup. Kasi yung iba naman pickup, they would go out and help the employee, but then
walang 6 feet na distance and they're not wearing mask. Ang tagal ng ating pick up. Naku, ano ba yan? Ano, ilang minuto na ba tayo? It's okay, busy sila eh. Unless naiihi ka. Ito, baka naiihi. Papa, Yung papang naiihi. mainipin. Hmm. Pudra is mainipin, guys. Hindi ka nagdala ng manguya niya eh. He gets bored easily. So you can't go out with pudra shopping. Mainipin. Ooh, maybe that's ours. Is that ours? Take out your name so you don't have to open the the salamin. Yeah. Presi daw, is that my name? Yes, please. Kababayan ko. Kababayan natin. It's our kababayan. Are you okay with the substitutions daw? Ma, happy ka naman. Happy ka. Happy. Yung happy ko, di happy ako. Ako happy. Ano daw? Thank you. Let's go home na. So, before guys, may nawala sa aming mga orders. Like 3 items were missing before. So, after that, chine-check na namin. After nilang i-load, chine-check na namin yung item sa likod kung complete para hindi na babalik. Pero ngayon, hayaan na natin. Kung kulang, di kulang. Di ba ma? I mean, kung sobra, di sobra. Kung kulang, di kulang. Ganon. Kung may orders na, may items na hindi sa atin, di syempre, we will call them again. Kung kulang, di mas lalo tayong dapat tatawag, syempre, di ba? Dapat sumubok. Last time there were items na hindi namin in order. We called them, hindi pala pwedeng isole kasi syempre pandemic. So, it's on them. Let's go. Ito, plastic. Para hindi sila mabugbog. Saging, pinya, meron tayong kamatis, Para hindi lang mabugbog. sabon panglaba, syempre, hindi pwedeng wala. Mga sardinas, tomato soup, chestnuts, ang paborito naming tinapay, 2 gatas, mga karne, that's it. Buong manok, that's about it. Ito, prutas. Guys, puwet. Puwet daw pa ito. Dahil hindi ko chinek ang item sa trunk bago magmaneho pa uwi, chinek ko ang resibo at ngayon ay nagsusulat ng items bago i-check kung nakuha namin lahat. Ayaw ko na din. Hindi.